Natulugan ka lang pa. Ayos lang ako. Ngayon kasi kung saan nyo ko dinadala, puro kay kalukuhan. Maganda ba dito? Anong maganda dito? Babae. Wala yung babae, puro sila manluloko. Hindi naman lahat ng babae maluloko. Tanda mo. Pumili ka kasi, hindi puro ano. Nasasabi mo yan kasi hindi mo pa nasubukan maloko. Hindi pa talaga kasi yan. Pura. Saan ba si ano, si Jo? Hindi po bibili ng prutas, di ba? Yung ano, i-message mo nga doon. Message mo sa client. Puro kay palusot, gagawa ata kayo ng kalukuhan. Tulugan. Dito na. I-message niya na si Joe. Singat, Papunta na siya dito. saan ba siya? Papunta na daw. Anduin na daw siya. Baka Kasi, magtritipan nyo na naman ako dito ha. papasayan ka lang namin. Magantay ka. Magantay. Hindi lahat ng ano namin. Mukhang tina. Dito, kami ganun. Kaya dinala ka namin dito. Para sumaya ka. Sasaya lang ako kung mamamatay ka na. Grabe ka naman sa... Ayaw mo yun, walang nagpapasaya sa'yo. Ano? Hello guys. Ang layo ng parking kaya natagalan Ay, dito ako. naman yung isang manloloko. Grabe siya. Hindi naman ako manluloko, no? Eh, single pa naman ako. Single. Lakas mo nga mag-trip. Alam mo, hanggang sa single lang ako. Kaya nga pala, dala ko tong prutas na binili natin kanina doon sa San Carlos. Ito yung sanas ata tawag dito. Mansanas na maliit. Small apple. Small but terrible. Small apple. Saka, binili din ako dito. Di ba binili natin to? Magkakasama nga tayo kanina, di ba? Ito, ang lungkot-lungkot mo. Kanina ka pang malungkot. Paano kung di malulungkot? Ito na nga yung mga prutas na binili natin, no, na pagka kinagat mo to, i-feel mo yung lasa niya, tapos sarap siya. Anong masarap dyan? Sarap to. Sarap yan. Puro kayo kalukuhan. Pinag-iisan nyo na naman ako. Ano kaya to? Para hindi mo mawawala yung lungkot mo. Anong muwawa? Mawawala yung tulog. Ano? Hindi yan kagaya nung nagpasakit sa puso mo na malansa. Ito. Anyway guys, sa papunta ako dito, may nakita pala akong mga tiksilog doon sa tabi-tabi. Pas na. Eh, puro, ang malalaki talaga, puro mali. Babae lang lagi yung tama. Wala nang matinong babae ngayon. Pinunta ka namin dito, malay mo dito mamatay mo. Mga timingan. Malay mo lang. Kayo kasi gwapo kayo kasi, kaya madami kayong chicks. Ito, si- ano ba kasing nangyari? Ba't sobrang lungkot mo? Ito kasi si Diyos. Niya ata yung jowa ko na may kasama kong babae kagabi. Wala akong alam dyan. Nandun na ako sa bahay. Dinadamay mo. Kaya ginantian niya ako palagi siyang may kasamang babae. Sota mo ba yung nasa 7-Eleven kagabi? Oo, ikaw nga, balo ka. Dami mong sinasabi sa kanya. Puro kalukuhan yung nasa isip mo. Kagabi. Tinanong lang natin kung tinagkasama niya. Diba? Tinanong pa natin kung sota niya si Wally. Sabi niya hindi. Sabi niya, Eh, teka nga. tinanay ka pa niya eh. Teka lang, bakit naniwala agad yung jowa mo na mayroon kang, ano bang sambok nito sa jowa mo? Kasi sabi ni Diyos, kasama ko yung jowa niya, may sinundo kaming babae. Oo. Oo. Naniwala naman yung jowa ko. Ibig sabihin, traitor pala to. Ang lakas nga ng trip nilang dalawa. Pagkasama ko yung jowa ko, sasabihin nila, ay, sino yung sinundo mo kagabi? Kung Ganito yun natin mo kasi. muna to, nakakapagpasaya yan. Kasi high blood kay kaya Talagang mahal ka ng jowa mo. Hindi ka maniniwala sa iba. Alamin niya muna. Bakit ikaw yung jowa mo? Bakit ikaw yung jowa mo naniniwala ba pag niloko ng iba? Gwapo kay kasi. Puro ka na lang gwapo. Wala sa itsura yan. Wala sa itsura yan. Nasa ano, Wally yan. Tanda mo galing yan. Wally ba sa itsura? Wala kasi yung panahon ngayon, pare. Anong plano mo ngayon na? Ano mo yan? Wala, matutulog na lang ako. Buti na lang itulog. Pupuntahan ka na naman namin sa bahay. Huwag na. Huwag na kayong pumunta. Tayo Tsaka i-feel mo yung ambience dito sa Limbayan, no? Diba? Ganda. Mas maganda pa to ata dun sa nagpasakit ng puso. Nakita na ba namin yan? Malibasan din mo kasi sinasabi sa amin na mayroon ka palang girlfriend. Silang daw, nakita nila. Ikaw, hindi pa ata. Hindi pa, hindi naman ako lumalabas ng bahay. Ngayon lang ako lumabas kasi nalaman ko malungkot ka. Eh, nag-message to sa akin na para ka daw tinapruban ng wala pong
na daw yung mundo. Sabi niya malungkot ka. Ito kasi Sabi nga nito sa akin, papakamatay ka daw eh. Kaya, hindi ko yung gagawin. Sa babae, Natutulog na ako, ginising-gising pa ako nito. Sinat mo ko kagabi, sabi mo. Iniwan na naman ako ng girlfriend ko, sabi mo. Hindi ko na alam gagawin. so, tapos sabi niya, papakamatay ka daw. Kaya, ako naman, busy ako dun sa kusina namin, naghugas ako ng pinggan. Sa ngalan mo na, lalabas ako eh. Importante kasi namin yung kaibigan natin. Nag-message si Ben. O, tara puntahan natin kasi parang hindi na siya nakakapagsalita eh. Hindi, pagkasama ko kasi kayo. Puro kayo, lukuhan, trip. Kaya nga inaya ka namin dito, pare comfort ka namin. Para sumaya pa. Kaya nga pala, nga tayo comfort mo nga to. Ito kasi, ang dami kasing sinabi kagabi. O, yan ang kausapin mo kasi sabi niya daw, papakamatay ka daw. Yan, tinanong ko lang yung jowa mo. Ano, ito talaga yung jowa niya. Dininay ka niya. Oo nga, Kahit siya. nung nakarang araw, kasama ko siya, sabi mo, sino yung sinundo nyo kagabing babae? Siyempre, Anong joke lang namin. joke para sa akin, pero para sa kanya hindi. Tinitignan namin kung O, ganito na lang, para medyo nabuwasan yung lungkot mo. Pwede mo ba siyang imbitahan dito? Minsan, babalik tayo dito. Sige, pwede. Kaya? Kausapin nyo, ayaw ko na yung kausapin, nabibusit lang ako. pag-ayosin namin kayo. Oo, pag-ayosin namin kayo. Puro na lang ako yung mali. Babae palagi yung tama. Gusto ba yun? Yung babae lagi yung tama? Oo, totoo yun. Naniniwala din ako. Sarap niya. Kayo pa naniniwala. No, nanahimik kayo. Ang aking masabi dahil alam ko na puro trip lang yung gusto nyo. Hindi naman sa trip. Alam mo, papangit ka niyan kung lagi mo siniseryoso yung jowa mo. Pangit naman ako talaga eh. Huwag ka magseryoso sa isa. 100% nasa sa yung 50% nasa kanya. Ano na? Hindi mo sa focus sa kanya. Kung kailan, Alam mo kasi, minsan yung mga girls, yung mga babae, minsan gusto nila sinusuyo sila. Oo, sinusuyo. wala eh. Bakit di mo alam mano yun? Wow. Kunting pagkakamali lang, galit na agad. Ano ba yung mali mo kasi? Baka may mali ka Ito kasing mga dalawa eh, mga baliw eh. Pagkasama ko nito, wala akong... Basta, mahirap ipaliwanag. Tarantado to ito. Natatawa kayo. O baka naman, kayong dalawa, mami nga kayo sa akin. Baka naman may gusto kayo sa girlfriend niya. Wala kami. Wala. Hindi namin tinatalong tropa namin. Eh, may nag-chat nga sa akin, si Diyos daw, babaero daw eh. Totoo ba yun? Niya lang yun. Ito, babaero to. Nakita ko nga yung siya niyan. Dami-dami. Puro bebe, love, mahal, asawa. Ginagawa mo kung babaero dito. Teka lang, sino nga ba talaga malungkot sa inyong dalawa? Wala kasi, ito kasi si Benny. Natulog na ako, inaya-aya pa ako. Gusto ka namin i-ipa siya. Ilang buwan na ba kayo ng jowa mo? 1 taon na. Oh, matagal na pala kayo eh. Tapos, naniwala siya agad. At sinabi niya pa na hindi ko daw siya jowa. Tinanong siya, tinanong siya, ang sabi niya, wala daw kami. So, anong susunod natin gagawin ngayon, Ben? Ikaw kasi expert ka daw sa mga relasyon, mga jowa. Anong mapapayo mo gagawin natin? Mapapayo ko sa'yo. Kasi baka mamaya mapakamatay problema pa natin, Hindi ko mababawasan yung gagawin. tayo. Mapapayo ka sa'yo. Hindi ko yung gagawin. Piliin mo yung mamalin ka. Tapos pag magmamahal ka, huwag mo isasagot. Sinabi ko na sa'yo, 100% nasa sa'yo 50%. Nasa sa'yo 50%. Pag mo isagad. Kasi pag naging 100% agad yung pagmamahal mo sa kanya, masasagtan. Walang matitira sa Kaya ano naman ginawa mo nung Juan? Nung sinabi niya na may kasama ka, hindi ka nagpaliwanag sa kanya. Basta, ang gulo niyang kausap kasi. Hindi siya maniniwala agad sa sabi-sabi. Yung wala naman akong alam doon sa mga ganyan-ganyan kasi nga since day one. Eh, itong mga to na lang magpapayo sa'yo. Palbasa kayo kasi. Hindi nyo pala subukan masagtan. Si Ben kasi inaya niya ako eh. Na Itong dalawang to, hindi pa to nasasaktan. Kasi ako, hindi nila ako nasasaktan kasi wala pa nga akong subukan. Oo, kasi kalukuhan. Nakailan Paano ka na ba? Nakailan ka na bang jowa? pang-apat lang. Pang-apat? Pero yun yung sineryoso ko.
Yan ang hirap kasi sa mga pag-ibig. Mas mabuti ata kumain, tapos matulog na lang. So, maglaro ka muna para mawala ng Tama.